Mega, I'm going to Caloocan. Uwi po ko ng Caloocan ngayon dahil may appointment ako bukas. At saka, may appointment ako bukas. So, dahil mga commute lang ako, doon na ako matutulog para mas malapit pang biyahe. Bulacan pa, mas malayo, baka hindi ko maabutan yung opisina. So, hati lang po yung opisina ng Malinaw Bulletin. So, may kukunin pa kung argumento doon. So, ngayon, saan siya po? Gustuhan ko yung dito na guys, palabas na ako ng Bulacan guys. So, bye muna. See you mamaya. Let's go. Mega! Maaga po kami. Ayuha dyan ka. Ayaw, Bisaya sa ta. Bisaya, magpunta akong kauban. So, adulong mi og. Mahapit sa mis akong kuan ka na naka-opisina kay nakoy kuaon na dokumento. And then hayo pa man, 8 pa man. So, exercise sa amin dire. Matuyo sa amin sa ibig para sayang man pod. Napay time. Matuyo kami din sa Canada yun mi padulong sa recto. Nasa mi aduan dito guys. Importante sa recto. Yeah. Sisa sa baklay kay di mang muagang ban dito sa among gihunong opisina nga akong atuan. Baklay may tuwing aside. Gimingan ako baklay din nga side. Na di mang maulan na ni baklay. Ayo kay sapatos ni ang kauban oh. Ipagay sa'yo. Tara, sulod man nga gate guys. Money ang village nila Chris Aquino. Karon amot lang kung ipoy ang pabanin nila ni nga kuan. Di tagi pikas. Makita nimo ilahang gate. Tabok ta. Tabok sa mi guys. Ay na pa man sa pikas kali. Pagawas na ana. Muna na opisina sa Manila Bulletin. May kao ng butong eh. Wala kayo pa may pamahaw guys. Ay siya na mahaw. Kugala. Kugala mamahaw manggod uy. Butlang buntag. Kung ka na mong bahaw. So naman eh balay la Chris. Ang magpapa man eh. Pero ay nagsudlan eh. Mula na siguro. Kay kuan halos naman sila sa mga kuan naman mga kondo. Sa mga kuan. Ha. Dinigno. Kina Junior. Sinarang November 32, 1932. Tagal na. Ito ang building. Si Chris sabi na bilin mo na pa na. Naapa daga man sa igsuon. Naman siya may isang babae. Kan isa ka nga ni An. Oh, ano eh. Dako mo na sa sulod. Anya, pero ko kabalo kung napapasin ang iyahang mga katabang siguro nag-atiman. Gauli ra gyapon sila. O, gibaligyan nila. Napakabalo.